Nalagyan ng asawa mo ng mark. Ilang araw na lang lalabas sa tawid siya. And after 2 weeks ng quarantine, ngayon lang ulit kami lalabas. So exciting. Okay. Guys, welcome to my channel. So it's our first day nang malaya na kami from our 14 days quarantine. Malaya na kami. Pwede nang maglakad at mag-chiro. Oops, take note, may mask po ako. And actually, dito po sa Rome, hindi na lahat nakamask. Pero may mga dala sila. Nasa siko nila. Parang, yan, ibabalik ko na po yung mask ko. See you, samahan nyo kami sa aming journey. And guys, so dito guys, hindi uso ang payong. Welcome sunshine! Hindi uso ang payong. Uso dito guys, nagpapatan, hindi uso ang nagpapaglutathione. Gusto nyo makita ang ukay-ukay dito sa Rome? Ganito po siya. Yan, ang ukay-ukay. Welcome to Rome. In Rome. Pero mga ano po siya, hindi siya second hand. Mga brand new naman siya. Bagong gamit. May 3 euro. May 1 for 8 euro. 2 for 15 euro. Ayan. Ayan, mabilihan ng mga lagyan na cellphone. Ayan. Meron pa doon sa may bandang dulo. Actually guys, ang mga ukay-ukay dito, gustong gusto ko. Kasi kung ano yung makikita mo sa mga shops, sa mga boutiques, as well, dito mo rin makikita. Mas mura lang, oh. May mas mura lang. Grabe, nagpipwesto. Asan si Papa? Ayan, another ukay-ukay. Yan. Yan, may tigo 1 euro lang. Tingnan nyo guys. Oh. 50 cents. 50 cents euro. One piece for 4 euro. 3 pieces for 10. Yan. At ang mga branded na bags guys. Dito sa kanya, ganyan lang nila binibenta. Yan. 1 euro. Mga panty bra. Yan. Ito ang mga bags guys. So. Yan. 4 euros. Ayan. Ito mga butik na yan. Ganda, diba? Sexy. Puoi andare sulla metro? Okay, okay. This is Ottaviano Metro.
This is Ottaviano Metro. Subway. Subway siya. Ha? Ang taas nun sa pinalitan ko, di ba? 58. Yan, dito ako. Favorite ko to. Favorite brand ko yan ng mga dress. Kapag Thanksgiving sa church namin, o kaya may occasion, dyan ako bumibili ng dress. Katanela. So, ito mga nakikita nyo. After ng ukay-ukay, mga shops naman. Yan. Mga shops naman siya. Sarado guys kasi today is Sunday. Oh, ang cute ng ng mga mask ko. Mga shining, shimmering, splendid. Okay guys. Ito yung mga bilihan ng mga undies, mga undergarments, golden point. Wait, whew! Oh, sino magsasabing ukay-ukay sa Italy ay literal na ukay-ukay? Jollibee. Jollibee! Bukas pa rin pala. Jollibee! Rome branch. Ayan po. Soon to open. Yan, picture ko kayo dyan. Dali anak. Ay! Yan, Jollibee Rome branch. Hi! Jollibee! See you soon! Wala pa silang energy. Sarado guys. Ipapasyal ko kayo sa susunod dito kapag open sila. Pero 'di ba, usually naman Sunday open to dati. Hindi ko na maalala, 4 months lang ako nawala. Oo, kasi summer nga. Yan, Desigual. Love Desigual. Cellphone gadgets. Ayan pa, another ukay-ukay in Rome. That way. So, madami talaga ukay. So, guys, flex ko lang tong Castroni Cafe. Itong Castroni Cafe, guys, makakabili ka dito ng mga Philippine products. Pero, medyo pricey. Pricey siya. May toyo nga dito, guys, eh. Papasok ko kayo one time. May toyo dyan. Ito, guys, oh, may bihon siya. May mga pangpanset. Ayan. Castroni. Yay! Papasok tayo dyan one day. Isang araw.
or no facing each other. Kasi tabaki. Ito, school yan, guys. Eskwela Pansari. Ito time. Chocolate, chocolato. Cioccolato e cioccolato, vai. Poi, va bene? No. I know, non vuole. Dai, non vuole farla. Poi un altro. Cioccolato con Chocolate e frag. Cioccolato e fragola, pronti? Mama, eto. Tuki ka sa boy. Che boy, amore? Per gelato? Chocolate? Eh? Tagalog kasi to eh. Ay, may polio. Pero marami sila. Cioccolato e fragola. Scelto bene, Rabia. Si amore. Arriva la tua. Ecco cioccolato e fragola. Ecco. Che ci mettiamo? Guys, so sinamahan namin yung asawa ko. Nag-report siya sa work niya na nakabalik na kami dito sa Italy. And habang nandun siya, ikot-ikot muna tayo dito sa street ng kanyang work. Samahan nyo kami. Hi, girl, what's up? Hi guys! Ayan, nakauwi na kami sa aming bahay. Bababa na kami. That is our day for today. Oh, goodness. Nagmukha yung asawa ko ng mga sulat. Mga bayarin. Mga mails sa amin. Mga bayarin. Mga ano, churbaches. So, meto na ang aking mga bayarin. Mga bills. Home sweet home. Casa dolce casa.
Good job. Bye guys. See you tomorrow. Don't forget to like, share, subscribe.